kerja pulang kuatnya. Nyakit. Pidung, Usman. Pidung. Uy. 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 Mayur lo. Ini kali. Ya. Boleh. Ada kali jadi oleh. Itu nih. Wala. Oh, ini ang mga makapakasok na dito. Sige, sabo. Video nte. Ya, itu counter nih. Gimana? Sirik. Hidung dan. Sirik. Sirik. Sigong. Ini. Ayo cukup mantap saya bertanya kok. Pesa, mani. Silakan maestro. Sirik. Kabul. Making all them girls you wanna do. I'ma be up in that meal, flip doing one-handed flips, and I'ma be sipping those cause I'ma be shaking my head. Hijaw. Mr. Pukot. Kung bantay mo para ito na to. Muna namin ang kukulan sa Chad. Dito sa grid. Dili, dami. Andito sila mga kaibigan, oh. Yan si Ikong. Ito si Ikong. Masasaksihan nyo ang host I'm getting speaking. tired. Oh, nasasabihin niya, oh. I'm getting tired of thinking of this.
Ano? Mas pa? Oo, si Rick. Ah? Si Hari. Okay, mas pa? Ah, sige. Op. Walang poy dyan, kaibigan. Huwag yung poy. Kalong pa ng surayda. Niman, sigurado. Si Katuman. Dugong, kaibigan, dugong. Nyaman eh, akialig. Oh, okay. It's din. Yo. Ayan siya, pabili. Panood, para panood. Tumay dinatay na naman. Sayang mo na Tama nila yung gigiling ko naman. Tama nila ko na yung gigiling at gigiling ko na. Kapon! Naguya po, lagyan po. Kasi yung mga tapan, parehas kilo ko sa'yo, pumunod eh. So, yan naman nila. Nagkaroon naman di pa nalilito. Ang bato ni Mang. Ang barato. Video mo dyan, ito ka Dad! Go! Ayak. Magkakaroon si Kuya. Upan ni ka juga. Kami ka ba isiga? Nakumanita juga. Sige. Talagang bilong ulabas sa lupa. Hindi, talagang untan. Araya, tanda nyo lah. Lupa dah araya. Kasi karalian doon. So, makasingin lang mo. Ratang suang yung pisa. Araya, so advisor dah garan. Ano ma? Sangka kinya, sangka. Lupa tu labat. Sigurado lah niya. Bagus na kinya. Pagilig. Paano ang tatanda nyo mong sulupa to? Diyan mo tayo ni. Walang labat, tanda nyo ba sulang to? Tapos sigurado lang. Ngapi ka para to ya. Ngapi ka paris to yan alam. Alin-linag yun alam. Ba pagkatutok mo? Parang masyadong na-expose. Si Magar na gagi, sulang to. Basam. Ay, nablas. Sakit eh? Dapat dabin dah. Bilungo ito. Hindi na may. Na-out. Amo pa papasukan dyan ka. Manlulupan pa ano. Kontisum to yes. Bilungo kasi. Kalibar ka tayo. Gusto eh. Ayan, at ang mga tiris dyan. Nga. Kalau pa ito sa may palabi eh. 5 ka lang. May palaboy. Pag ko na lang.
Baduy. Ati lang mo, ati lang. Sige. Sige, pantripan nyo. Pre, ano mo dito? Sige. Malayan na yun naman. Pusak mo, inaingatan sa mapulutan ko. Katan. Oh, ba nagmapulutan sa ingat. Si Katutay, at kapisagan sa pulutan eh. Aratan ang panag-ingat mo na. Hindi ka atam may naingat eh, pasak, eh, konda. Ka? Hindi mo tipok gini ha. Saan? Haratan? Ito nga. Tagay ng dibid. Oh. Ano mo? Kung kanino mo mata? Alam, tuloy sa taray. Suabe. Ito mo. Inis na mo, Julio. Kung papakira si Bukar Aliman ni. Kasi anong tinitignan nila sa kwarto nito? Laura kaya. Yulatan. Kapigaran kilo. Pati yulatan. Ya, jauh masih bang. Apa naman hindi ka na? Dati. Ganyan pala dyan. Kegak lembu kalau ada macam kegelak tu ni.